Kaya maging pauladya pagpatutom sa Allah Ta'ala waktu ini. Palsupuan sin po pinilihin ka ito patutom gabi-gabi na ito mga sila amuin mga bago na kapatok nagbalik pa naman sa pagpatutom may nakakam sa bunal nakakam Islam sabi na ako magpalukay itukbal po hindi may ka ito patutom pawak ini yang adil Albani يتفضل سيادته. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu bih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa aidan Allah subhanahu wa ta'ala qala in Suratul An-Nahr chapter 16 verse 1 to 4, Ad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. So, alhamdulillah, this is the basis of our every invitation to our brothers and sisters in humanity, that alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala has obligated us to invite people with good preaching, and alhamdulillah, when in talking about religion, it must be with wisdom and good preaching. And of course, we should have the founded knowledge regarding
the subject that we are, alhamdulillah, going to deliberate, alhamdulillah. Alhamdulillah, as in our previous invitation, that alhamdulillah, months already, we want to review that what we have discussed or explained in our previous episode, alhamdulillah. So magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala kung saan na maraming topics na pinag-share natin sa mga kapatid natin, baguhan o datihan sa Islam. Dahilan, alhamdulillah, ang Islam ay ang complete way of life. So walang kulang, alhamdulillah, walang labis. Ang pinakamainam sa lahat sa katuruan ng Islam ay ang alamin ang pagkaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, na tulad ng sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illallah. Dapat natin alamin na walang ibang dapat sasambahin dito sa mundo at sa araw ng paghukom maliban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, na siyang lumikha ng langit at lupa at ang mga bagay na hindi natin hanggang ngayon alam. Sa pamagitan, alhamdulillah, ng mga researchers sa science, alhamdulillah, lahat nabanggit sa Quran at in-explain ng ating Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay alhamdulillah magtugma pati ang kanilang mga research. So alhamdulillah, masabi natin ang Quran ay exact mathematics at science, alhamdulillah. So alhamdulillah, bago ako mag-umpisa sa aking topic ngayon, yung subject na aking ipaliwanag, almost 1 month siguro na wala tayo dito. Alhamdulillah, ay nagkaroon tayo ng tinatawag na sacred spiritual journey sa Makkah, alhamdulillah, at Medina at mga ibang places, alhamdulillah, sa Saudi Arabia. Alhamdulillah. At magpasalamat ako sa mga kapatid natin, alhamdulillah, yung mga 7 delegation na kasama ko. Ito kami, alhamdulillah, sa journey na ito. Alhamdulillah. Ito ko na ba? Ano ba yun? Start. Yung kwa niya na biya. Okay na di. Alhamdulillah. Napito kami, alhamdulillah, ay successfully being able to perform the rites of Umrah as alhamdulillah ordained by Islam
and to the tradition of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillah at malaking pagpasasalamat sa mga kapatid natin. Hindi ko na mabanggit ang mga pangalan nila. Sa una sa lahat, sa mga balik Islam doon sa Riyadh at sa Jeddah pala, ang unang tapak namin sa Saudi Arabia ay sa Jeddah. At alhamdulillah, pagpasalamat sa mga matatawag ko honorable welcome ng ating mga kapatid sa Islam, na kung saan alhamdulillah sila talaga mga balik Islam, bumalik sa Islam, ay mga practicing talaga. Alhamdulillah, ang kanilang mga kababayan, subhanallah, ng kanilang nikab. At alhamdulillah, ang final namin, yung karatingan namin sa bago kami umalis sa Riyadh. Alhamdulillah, magpasalamat din ako sa mga kapatid natin, mga brothers from Mindanao. Alhamdulillah, sa Tawi-Tawi, hindi ko na mabanggit lahat ng inyong pangalan, pero alhamdulillah, hindi ko kayo makalimutan. At mga brothers, alhamdulillah, galing sa Holo, sa Tawi-Tawi, Basilan, at alhamdulillah Zamboanga. Salamat ako sa inyo personally, na alhamdulillah happy kami lahat, lalo na sa mga kapatid natin sa mga different maktab jaliyat sa Riyadh. Alhamdulillah, ang mga sheikh natin, alhamdulillah, mga Arab, alhamdulillah, ay hindi kami pinabayaan. Lahat ay alhamdulillah, sabi nila, sky's the limit. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. So, hingin natin na lang sa Allah subhanahu wa ta'ala, panalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, na inshallah, bigyan kayo ng reward dito sa mundo at sa yumil akhirah. So, alhamdulillah, ang gusto kong topic na ipaabot sa atin lahat ay alhamdulillah ay tungkol sa fitra sa Islam, o kumbaga sa English natural inclination to the will of God. Ang tao ay sumasailalim sa likas na pagsunod simula pa ng isilang ng ina, at siya ay nagkasalig sa pagpapala at paggabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa panahong ito, siya ay hindi sumusuway sa lahat ng kautusan itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, hanggang kasapitin niya ang kakayahang magpasya. Sa bahaging ito ng buhay ng tao, siya ay nasa ilalim ng tinatawag na fitra sa Arabic term. Yan ay alhamdulillah kusang loob na lahat na ang will ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapatubad, kung hindi sa influence ng tao. Alhamdulillah. Fitra sa Arabic term na ang kahulugan ay likas ng pagsunod. Likas ng pagsunod
ng tao sa kalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala, o matatawag natin sa English, inclination of man to obey God. Ang kalagayang ito ng tao sa ilalim ng fitra ay hindi nawawala, ngunit maaring malihis, malayo o maligaw. Sa dahilang ang bata ay wala pang lakas at hindi pa wasto ang kaisipan at talino upang pumili at pagpasya ayon sa kanyang sariling kagustuhan, siya ay sunod-sunuran lamang sa lahat ng nais gawin ng kanyang mga magulang o mga taong nag-aruga at nagpalaki sa kanya. Ang mga tao sa kanyang paligid ang siyang may kakayahang akihin siya ng sa tama o maling landas ng pagsamba. Sa isang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nagsabi, ang bawat sanggol ay pinanganak sa ilalim ng fitra. Ngunit ang kanyang mga magulang ay ginawa siyang Hudyo, Kristiyano o Pagano. Yan ay makikita natin, alhamdulillah, sa Sahih Muslim, sa English Translation, Volume 4, page 1398, hadith number 6423. Pagkagayon, kung ang isang tao ay mabuhay, nag-iisa, at lumaking malayo sa anumang sibilisasyon, namumuhay siyang sumasamba sa nag-iisang Diyos, ang Allah, na sa Kanya ay lumikha, kaya't kailanman ay hindi mangyayaring siya ay maging isang Hudyo, Kristiyano, o isang pagano tulad ng Hindu o Budismo. Katiyakan na ang kanyang sasambahin ay ang nag-iisang Diyos na may likha ng langit at lupa at lahat ng mga nilikha, sapagkat ito ang kanyang likas na relihiyon. Ito ay sapagkat ang kanyang fitra, likas na pagsunod sa Diyos, ay hindi nababahiran ng maling katuruan. Tulad ng katawan ng bata o ng tao, sa simula ay nagpapasakop sa mga batas na itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din naman ang kaniyang puso at kaluluwa ay nagnais na tumatalima, sumusunod at magpasakop sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ang kanyang mga magulang o mga tagapag-alaga ay pinalaki siya, tinuruan na sumunod sa kanyang mga pangsariling paniniwala. Ang mga paniniwalang ito ay turo at utos lamang ng tao, hindi utos ng lumikha. Ngayon na
Alhamdulillah, kasama na yung mga sila nagsinungaling sa umpisa hanggang sa dulo ng walang hangganan. Hindi sila makakabawi sa kanilang mga ginawang kalolokohan hanggat alhamdulillah maabot sila inahantong ng Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno. Dahilan bakit? Lahat ng kasalanan ng mga tao na pinaniwala nila, gumawa sila ng kanilang Diyos. Alhamdulillah, tulad ng sinasabi natin, ang Allah subhanahu wa ta'ala, nagpapadala siya ng 25 prophets, starting from Adam alayhi salam at sumunod sa mga sina Nuh, si David, Solomon, si Moses, at ang pinakadalang huling propeta na si Jesus alayhi salam, at ang ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa paglaki ng tao, ang reliyon na kanyang sinunod ay hindi piniling kusa, bagkus ang reliyon na gawa at turo lamang ng kanyang kapwa o mga magulang o mga kasamahan sa buhay, alhamdulillah. Sa sandaling sipitin na ang tao ang wastong gulang at kaisipan, ang kanya nalalaman ang tama sa mali, dapat na niyang alamin ang buong katotohanan, nararapat siyang pumili at magpasya ayon sa sariling kalooban at kaisipan. Tungkulin niyang piliin at sundin ang tunay na relihiyon na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagpagpasakop lamang sa Kanya. Sa kalagayang ito, siya ay sa ilalim nasa kusang loob na pagsunod, willful obedience, kumbaga sa English. Sa Allah, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, وَهَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْنِ, at ipinakita namin sa kanya ang dalawang landas, mabuti at masama. Yan ay sa Quran sa chapter 90 verse 10. So, Allah subhanahu wa ta'ala will show us the two ways of life, the good and evil. So, it's up to us. Well, we have to follow in our life. But in the end, Allah subhanahu wa ta'ala will judge us according to what we have believed in this dunya. Sa bahaging ito ng buhay ng tao, ang Satanas ay gagawa ng lahat ng paraan upang ang tao ay mapanatili niya sa maling relihiyon. Gagamitin ng Satanas ang mga magulang, kapatid, asawa, anak, kamag-anak, kaibigan, trabaho, kapitbahay,
at iba-iba pa upang mapanatili niya ang tao sa maling relihiyon na kanyang kinagisnan. So alhamdulillah, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay lantaran. Sinasabi niya na ang Satanas, mga tagot, ay alhamdulillah ang ating real na enemy. So dapat natin iwasan. Alhamdulillah. Dito masusubukan ang pagpapasya ng isang tao kung paano niya gagamitin ang kalayaang pumili ng tamang relihiyon na kalulugod sa Allah subhanahu wa ta'ala na lumikha sa kanya. Katotohanan na may malaking bilang ng tao nagsasabing meron silang sinunod na relihiyon, ngunit ang relihiyon na kanilang paniniwalaan ay hindi silang pumili. Ito ay kinagisnan lamang nila o pinayakap sa kanila. Hindi sila ang pumili at hindi rin sila ang nagpasya. Ang bawat tao ay pinagkalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala ng layang pumili, subalit ginagamit mo ba ang kalayang ito? Ikaw ba'y kabilang sa mga taong hindi pinili ang relihiyong sinusunod at pinaniwalaan? Kung piliin mong sundin ang fitra, ang iyong likas na pagsunod at pagsamba sa nag-iisang Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ay tulungan niya sapagkat nasasaad sa banal na Quran at sino man ang naisin ang Allah patnutbayan, bubuksan niya ang dibdib sa Islam. Ang sabi sa ang Allah subhanahu wa ta'ala, "Pamay yuridallahu an yahdi yahu yasrah sadra lil Islam." So alhamdulillah, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang mag-guide sa sino mang dito sa atin sa mundo na ito. Hindi dahilan sa akin o kahit sino man na ang guidance. Kami lahat ay magpaabot lang ng katotohanan, hindi nagsinungaling kasi sa Islam hindi pwede magsinungaling. Pwede ka na pumatay o magagawa ng anuman, pero ang pagsinungaling, especially tungkol sa Allah at ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay talagang highly emphasize yan sa Islam. Alalahin, ito ang dalawang uri ng pagsunod, likas at kusang loob. Dapat nating tandaan na walang nilalang sa sanlibutan na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, maging ito ay gumagalaw o hindi, may hininga o wala, may iisip o hindi, at maging jin o tao, ang hindi nasasakop ng binigay niyang relihiyon. Ang Islam, ang sambahin lamang siya, tanging siya ang Allah mula sa kanyang banal na Quran ay nagsabi, "Hindi ko nilikha ang jin at ang tao maliban nasambahin nila ako. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun."
So, kaya tayo dito sa mundo, alhamdulillah, dapat huwag nating kalimutan na isang araw ay kukunin din tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, alhamdulillah, makikita na lang natin sa post sa karamihan ng mga kaibigan ay pumanaw na. Alhamdulillah. Kung tignan natin ang kalusugan nila, subhanallah, akala mo na wala pang mangyayari sa kanila. Pero, alhamdulillah, ang makikita mo na lang, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lahat ng nilalang ng Allah, ng subhanahu wa ta'ala, ay babalik din sa Kanya. At ang katotohanan, tayo nilikha dito para, alhamdulillah, ma-experience natin ang buhay dito sa mundo. Para ito ay preparation sa kabilang buhay. So, ang preparation na ito mangyari, alhamdulillah, para sa paraiso at alhamdulillah, masabi natin alhamdulillah para sa impyerno. Tayo na ang bahala sa ating sarili. So, hindi rin pwede tayo magbulag-bulagan na mga nagtuturo ng relihiyon. Una sa lahat, umpisa lamang ay nagsinungaling dahilan ang isang tao na walang malay, hindi nag-claim ng kanyang divinity kahit kailanman ay inaapuan nila bilang ang kanilang Diyos. At siya ay nag-refuse kahit kailanman na ako ay hindi Diyos dahilan ako ay tao lamang, pinanganak, nakalasap ng lahat ng na-experience ng tao. At nung siya ay, alhamdulillah, dahilan ang mga Hudyo na hindi naniniwala na siya ay propeta, tapos ngayon, pinaniwalaan ng mga Kristiyano na siya ang Diyos. Kaya kung bakit siya kinikrucified ng mga Hudyo. At alam natin, lantaran mga kapatid, na ano ang sinasabi niya nung siya ay kinikrucified. Sabi niya, oh my God, why thou hast forsaken me? O aking Diyos, bakit mo ako pinabayaan? So, alhamdulillah, sa salitang yun lang, mga kaibigan, mga kapatid, malaman na natin ang katotohanan na kahit kailaman, hindi siya ang Diyos. Hindi siya ang nagpadala ng yung fire sa California. Dahil hindi niya kaya yun. Yun, alhamdulillah, ay kadar Allah mangyayari sa mga sila na hindi naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang reliyon na hindi lamang para sa mga tao. Bagkus, ito ay reliyon din ng lahat ng likha, maging sa langit, sa lupa, o nasa tubig. Sila ay sasamba at magpupuri sa Allah na lumikha sa kanila. Ang sabi sa Quran, sila ba ay naghahanap pa ng iba liban sa relihiyon ng Allah, samantala ang langit ng lilikha sa langit man o sa lupa ay sumusunod sa kanya kusaman o hindi, at sa kanya ang lahat ay nagbabalik. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, apagayral dinallahi yabaguna walahu aslama
man fis samawati wal ardi taw'an aw karhan wa ilayhi yurja'un. Ang pitong langit, ang lupa, at ang lahat ng naroon nagpupuri sa Kanya, at walang anumang nilikha ng hindi nag-aalay ng pagsamba sa Kanya, ngunit ang kanilang papuri ay di natin o ninyo naunawaan. Yan ay makikita natin sa Quran chapter 17 verse 44. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, tusabbihu lahus samawatus sab'us wal ardu wa man fihinna wa in shay'in illa yusabbihu min bihamdihi walakin la tafakkahuna tasbihahum innahu kana haliman gafura. Yan, alhamdulillah, mabasa natin sa chapter 17 verse 44. Alhamdulillah. Ang mga talatang ito sa banal na Quran ay maging sa Biblia ay isang matibay na patotoo na walang partikular na nilikha ang hindi nagpupuri sa Allah subhanahu wa ta'ala. At nababasa natin sa Biblia sa Salmo chapter 96 verse 11 to 13, matutuwa ang langit at magalak ang lupa, umugong ang dagat at ang buong naroon, sumaya ang bukirin at lahat na sa Kanya, kung magkagayon, aawit dahil sa kagalakan ang lahat ng punong kahoy sa gubat sa harap ng Panginoon sapagkat sila'y dumarating. Subhanallah. Yan ay mababasa nyo sa Biblia. Alhamdulillah. So, alhamdulillah, dahilan maiksi lang lamang ang ating oras, panalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Rabbana ighfir lana junubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina illa lil ladzina amanu. Rabbana innaka raufur rahim. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit ahdamana wansuna 'alal qaumil kafirin wansuna 'alal qaumil munafikin wansuna 'alal qaumil zalimin wansuna 'alal qaumil mufsidin wansuna 'alal qaumil muhtadi ya rabbal alamin. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najjata minan nar wal afwa indal hisab wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa magfiratan ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar wa adkhilna jannatal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lil muttaqina imama. Da'wahum fiha salamun wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.